Don't be afraid, ayan. Baba na kayo kasi mag-iihaw na tayo. O, yung mga gamit natin, guys. Ay, taray. Ay, kuya, babae ka dyan. Babae ka dyan. Paano yung mga gamit? Sino magbababa? Michelle, balik ka muna, Michelle. Ayusin mo yung mga gamit, Michelle. Kuya, thank you ah. Thank you. What can you say? Hoy, mga gamit ano? Ano? Ay, sige. Gusto ko yan. Pasa-pasa. Oo. Kumusta? Live video. Live yan. Okay. Hayaan mo na, Nek. Ano na? Hindi ah. Video lang. Kumusta? Sa Bayanihan! Go! Ay, that's mine! Hoy, wait lang. Nandyan yung laptop ko. Magdala ng laptop. Workaholic. Oo, andyan nga yung checkan ko, Neng. Ay, ito bangus. Natolay, Beba. Oo. Oh, yung Shanghai test, ingatan mo. Yung Shanghai test, ingatan mo. O, yung charcoal, baka mabasa. Ikaw talaga ang nandiyan. Yung mga lalaki ayaw tumulong. O, akin na yan. Ako may dala dyan eh. Ala. Wait lang, guys. Oo nga! Bakla, saan background mo? Go! Documentation yun eh. Bakit? Durante. Durante. Oy, kuya, may bayad dyan pag pumasok. May bayad dyan. 1.5 pagpa... na! Neng, lahat tayo. Kuya! Kuya, ano na? Ay, ang ganda ni Bakla, oh. Ang ganda, pero pangalan Reynaldo. Hanay kayo, kid. Ito yun eh. May isa. Michelle, mag-tent tour tayo. Tent tour. Hotel tour. Ayan, no? Ang dami naming tent, guys. Ayan. Perfect. Hoy, ilan ang tent natin? Oh, 5 pala eh. Ay, taray. Taray tolda. Michelle, what can you say with the place? So beautiful. Just like me? Yeah. Umaarte. Kainis. Ay, bawal yan. Bawal yan. May bayad na naman. Yan, Victorian. Victorian. Michelle! Michelle! Michelle!
Anong trip mo? Bakit? Ay, huwag niyong gagamitin yung kapatid ko sa mga plano niyo. Ay, ang gaganda. Sige, another pose. BTS, behind the scenes. Ayan. Ito yung photographer. Ay, ang perfect. Oh. Michelle, show your teeth. Fierceness, come on. Yeah, congratulations. Congratulations, third runner up. Best friend, ano na? Punong abala. Hindi kasi walang walang... Bitch, you're so ugly. Ubus ng energy. Pabili po. Pabili po ng Emperador. Char. Test yung mga boys test, oh. Boys, sumahon na kayo, boys. Boys. Masyado... Nixon, masyado kang revealing. Revealing? Umahon na kayo at tayo kakain na. Naliko na sila. Shell, kaya pa ba? Shell. Guys, kumuha kami ng mga mga kahoy. Kasi magbo-bonfire kami mamaya. Ala, mapakarin sa ito yung... Kuya, good job. Panatilihin natin ang kaayusan at kalinisan ng ating dalampasigan sapagkat tayo ring mga Pilipino ang gumagamit nito. Very good. Ayan, naglilinis si Kuya. Ang galing, ang galing. Ay, tagasan kayo, Kuya? Tagasan po kayo? Dito lang din po. Ah, okay. Kaya natin. Hindi nang Maragondon. Kaya tagalago na kami. Kuya, we came from the province of Cagayan, the land of smiling beauty. My God, Michelle. Nagki-clean up drive sila, guys. Oh, perfect. Sa pinuntahan namin dito sa kay Lipa Island. Maganda yung lugar. Tahimik. Tapos, ayun, malinis naman yung tubig. Tapos nakakatuwa kanina kasi may mga nakita kami mga kasabayan namin na nagsiswimming. Tapos nagkaroon sila ng parang clean up drive. Naglinis sila doon sa dalampasigan, pinulot nila yung mga plastic. And then kami din bukas, kung may makita kami mga kalat doon, pupulutin namin. Ayan. Let's take care of our environment. Ayan, so now, ito, maliligo yung kapatid ko. Tapos, yung tubig dito, since galing naman siya dito sa poso, ay libre lang.
Pero kapag magigamit siya ng CR, like for example, ihi ka, dudumi, yun ang may bayad for maintenance lang po ng CR.